Mao na ni ang inyong pinaabot, idolo ng Pilipinas nga naghatag og dako nga garbo sa atong nasod. Maswerte kita nga hindagan siya, kay siya lamang ang kandidato nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi para mahatagan og dako nga garbo ang atong nasod. Siya lamang sa mga kandidato nga adunay kasing-kasing sa pagtabang gamit sa iyang hinaguan o kaugalingon nga kwarta nga gitabang sa katawhan. Senator Manny Pacquiao, Ma'am Jinky, sa inyong entourage, welcome po nga among may sulti sa imo nga imo ning baluarte. Serving is not only serving Christ, but for the people also. So, nagpasalamat ko nga nakaabot ko din karong buntaga o nagkita-kita ta sa akong mga fans ko dira, mga gym fanatics, ano ba na? So, pasalamat ko sa Ginoo nga nakaabot ko din o karon na nakita na ko ang inyong suporta gyud kay Manny. Nagkabuot na mo din ha, agtubig mo din para makita natin si Manny. So, ibig sabihin, ang inyong suporta naagit sa iya ha. Thank you. Salamat kayo. God bless. Mao na ako nagapasalamat sa inyong mainiton nga pagdawat diri kanako karon sa abot ng aking magakaya. Ginahimo nako ang tanan para matabangan ang matag usa. Ang Ginoo walay imposible. Ani ako sa imong atubangan karon. Ang bata nga nagatinda og pandesal bisig unsang ipaninda. Ani sa imong atubangan og gusto nga mutabang sa katawhan. Mao na mga kaigsunan nga maabot ang panahon, kamo na pod ang mabulahan, kamo na pod ang matabangan sa atong gobyerno nga matagaan mong pagtagad. Buhi ang Ginoo, saksi kanatong tanan. Kining akong commitment pagserbisyo para kanatong tanan, para sa inyong tanan. Pacquiao! Welcome to go! Manny Pacquiao tayo kasi nakikita ko kay Manny Pacquiao yung sinseridad niya bilang pagtakbo. Galing siya sa hirap puso sa puso nag-uusap at nararamdaman mo na sana siya na talaga ang manalo bilang presidente. Kasi ang puso ni Manny napakalaki, maiintindihan niya at alam din niya kung ano ang gagawin para sa mahirap. Gusto ko ipagpatuloy mo ang naumpisahan mo, ipaglaban mo, laban lang tayo sa lahat, no? At alam ko tutulungan ka ng Panginoon. So hopefully, Senator Manny Pacquiao, you will be able to win this fight so you can support the medical workers. Makamasa po talaga, nakikita naman ng tao na talagang matapang po siya, hinaharap ang lahat ng laban, kakayanin niya pong manalo sa laban na to. Matulungin siya, di ba? Mabait siya. O kaya niyang pag-isahin yung Muslim at Christian, kahit anong reliyon. Sana siya na manalo. Without God, we are nothing. Timan-an nato ng tanan. Nandito tayo, pusgat na karon because God give us that strength and ability. Implementin nato, itugyan kaniya ang atong mga pagabuhaton, atong mga plano sa kinabuhi. Kay siya lamang ang naghahatag kanato og success sa tanan natong mga tumong tinguha sa kinabuhi. Sa pag-abot ang atong maabot na presidente, dili kun damgo, dili kun sa TV, ini
makita kita nato ang iya presensya. President Manny Pacquiao. Salamat kung bakit o gining ang inyong pagdawat sa kuha karon gabi una. Dili na po na mapalitan. Lagi na lang, kapag mahirap, wala ka pala. Marami nilang mga dahilan, wala na ba tayong karapapan? Ginigipit, pinapahirapan, ng malupit, pangarap raw ay maglingkod sa narinig. Bayan, bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot, darating din darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Hey, pwede magpa-picture?